la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo papá, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum. Hello mga kabingka. So for today is meron po tayong gagawin na challenge. Yes. Okay. So mga klaseng-klaseng na mga chicheria, mga pagkaon diri sa usually nga ginakaon diri sa Pilipinas. Now na to karon na uy. Kaom ni commercial man kay ni pero okay ra ni. Oh? Wishi, malay mo ni digiran dita ni, okay? Wishi ngo sa tindahan ni is 7 pesos. Kani isa is manghuan, tag 8 pesos. Kani po commercialize kay ni ba? Ako nga nag-legendary. I-promote din no dapat magbayad mo ko. Ay no ba? Tag 15 pesos sa tindahan plus kay wala man daw kuno daw wala daw happy da no sad ako no sad mo na kay wala may happy Kung gusto sila. okay. So now na to ni ang nato ning kuan kaning Nova nakoy gunting dire Bebe, namit kayo. Ano ba? Nahurot na good. Ang sunod na to mga higala is wishi say reaction ani. Kaya na to. Daw, kung halang ba ni? Halang man ni. Di ako bakla. Abi na kong halang. Di mo din. Damay. Oh, nagabutang pa di oh. Pakwan, crackers, spicy flavor. Pero di masalang ito. Lamig ako. Apa? Lang. Pandamay. Halang. Mas tubig. Uy, pati sila nagtubig ko. Commercialize kayo. Kuan eh. Nissin cup noodle. Okay, magkano kayo ng utang na loob? Halang kayo na. Hurot na. Sana yung mga bilibian. Sunod na to. Taran! Taguan, taguan. As kagyang igo Una ko to. Tingnan na to. Chicharon. Ay! Grabe yun yung mga higala, oh. Grabe, oh.
sila! May dating ang kapangyarihan! Paham na. Kasunod na ko yan. Hurot naman itong mga kuan. Ayan. Ang sad. Sad. Happy. Kasi unaw na to. May asin o kanina may asukar. Pambalang food. Ang sultan ni ba? Kidnihon yung tani. Okay, oh. May ano? Yung may ano? Beto isa kay tampi po yung kremet. Kita sang ni pa eh. Mau gisumbag ng pakyaw. Sabi, mga kabingka, no? Ay, mo kang karne kung wala mo ngipon. Ako mamuna, gini ka. Okay. Nalang ko daos dito.